Hello mga mare! For today's video, samahan nyo muna akong magmukbang. So, ayan. Ito nga mga mare, may nakita ko sa tindahan na tawag nila dito ay chicharon bituka. Kasi mukha naman talaga siyang bituka ng baboy. Pero mare, ang pangalan niya chicharon sopas. Mukha naman kasi talaga siyang macaroni mga mare na pinirito. Pero malalaki nga lang. So, ayun nga mga mare, dahil nakatulog na ang aking mga chikiting. So, ayun, ito. Nagmukbang muna ako nito. Dahil wala man ako magawa dito sa kwarto at hindi ako inaantok. So, ayun, kumuha lang ako ng sausawan mga mare. Gumawa ako ng suka na merong chili paste. Ang sarap. Hindi pa nga tayo nadala na tayo halos mabilaukan na sa anghang nitong chili paste. Pero lagay pa rin tayo dahil mga mare, masarap ito sa sausawan, lalong-lalo na sa suka. At yun nga mga mare, medyo mahaba-haba itong video ko, kaya yung iba dito hindi na ako magvo-voice over, pakinggan nyo na lang yung crunchiness ng chicharon. Alam ko mga mare, iba sa atin mahilig din sa chicharon. Meron dito mga mare, chicharong baboy din, pero mga mare, napakamahal. Ito 7 pesos lang, kaya ito muna yung budget meal natin kakainin. Sabi ko pa nga mga mare, magda-diet ako, pero hindi ko talaga mapigilan dahil minsan ko lang naman ito makakain. At ayun na nga mga mare, hindi ko na kinaya. Buti na lang meron pa kaming tirang sago. Ano daw? May tira pala ako mga mare na mango sago na ginawa ko nung binyag pa ni baby. So ayan, mga 3 araw na to, pero okay pa din dahil nasa freezer naman to at lasang-lasang ice cream. At mga mare, napakasarap nito. Try nyo na rin mga mare. Ang ilagay ko pala dito yung angel na cream queso at nagpasarap pa rin dito mga mare. At lalong-lalo na yung kondensadang mango na rin yung flavor. Plus, meron pa yung mga mango strips at puree. So yun mga mare, nung nahugasan na yung dila ko, tuloy tayo sa pagkain at pagsawsaw sa maanghang kahit na masakit sa dila. Ayun na mga mare, hindi pa nga tayo nadala. Naglagay pa nga tayo dito ng topping sa ibabaw. Napakadami naman kasi mga mare. Bawang at chili na nilagay ko dito. Kasi masarap talaga pag nilagay. Kasi nilagyan ko nga, dinagdagan ko nga ng bawang itong chili paste namin. Kaya ang sarap-sarap. Nung pagkaubos ko nga mga mare ng chicharon ay ayan, kinuha ko na agad itong mango sago at hinugasan ko na talaga yung dila ko dahil hindi ko talaga kaya mare ang anghang. So ayun lang, bye bye!